Tinuldukan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang posibilidad na magharap sila ng kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pagka-vice-presidente. Binali rin ito ang kanyang pahayag na magre-retiro sa politika matapos ang 3 taong paghawak sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Sa huling araw ng substitution of candidates and withdrawal of candidacy sa COMELEC, naghain ito ng kandidatura para senador. Subalit hindi siya tatakbo sa ilalim ng ruling party na PDP Laban. Nag-substitute si Duterte sa isang Mona Lisa Visorde ng Partido Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan. Samantala, nagpaalam na sa kanyang tungkulin bilang presidential spokesperson si Atty. Harry Roque upang tumakbo bilang senador sa 2022 elections. Naging pinalang desisyon ng bataenyong cabinet member matapos tumakbo bilang vice-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sa kanyang huling press briefing bilang presidential spokesperson, iginiit ni Roque na ang kanyang pagtakbo ay walang kinalaman sa pagkawala ng tsansa niya na makakuha ng pwesto sa International Law Commission. May kinalaman daw po ang aking pagtakbo doon sa ILC. Wala naman po, no? Pero siguro po sabihin na lang natin na dahil nga po ako'y nagkaroon ng isang salita na tatakbo lang ako, kung tatakbo si Mayor Sara, tumakbo na po si Mayor Sara. Kinakailangan panindigan din ang ating nasabing salita. Si Roque ay tatakbo sa ilalim ng People's Reform Party. Matatanda ang November 13 na maghain din ng kanyang kandidatura sa pagkapangulo sa ilalim ng PDDS si Senator Bongo. Sa isang pahayag sa press, aminado si Go na hindi siya 100% sa desisyon na tumakbo sa pinakamataas na posisyon ng Republika. Bago pa man matapos ang deadline ng withdrawal ng COC at substitution, humirit na ang Commission on Elections sa magkakaroon na ng regulasyon sa substitution upang hindi ito maabuso. By definition, it cannot be abused, precisely because the law allows it to be done. So again, I would question the use of the word abuse. However, it is clear that it is perhaps time to maybe add some regulations to this. Ang substitution ay ginawa para sa mga unforeseen circumstances gaya ng kusang nag-withdraw, na-disqualify o namatay ang kandidato. Isa sa mga ginisa kaugnay ng substitution ay si former PNP Chief Guillermo Eleazar na naghain din ng kanyang kandidatura sa pagkasenador nitong November 15. Subalit sa kanyang pagbisita sa Pampanga, dumipensa siya na dumaan pa raw siya sa malalim na pagdedesisyon at ang pagtakbo ay isa namang karapatan. Ito naman po ay, karapatan ng bawat isa at lahat po ito iniisip naman natin. Hindi para kanino, kung hindi rin para sa ating bayan. Umaasa naman ang COMELEC na magiging mapanuri at matalino ang mga botante sa mga kumakandidatong ang hangad ay para sa ikabubuti ng bansa at hindi ng personal na interes. Rainiel Pawid, CLTV News.